walay nag-comment. Ay, salamat. Karon mga idol, gikan Cagayan to Iloilo. Nami sa Iloilo karon, padulong nami sa Palawan. So mo ni among dito, ma'am. Day 20 ha, bantay lang. Anakan ta ka, bantay lang. Karon paingon nami dito. Kay ang barko karon makasakay man. Ang sakyanan makasakay, abi na mong dili. So apil mi makasakay og ang sakyanan. So paingon nami dito. Let's go, nag-ulan ng sakyanan. So guys, mag-tricycle lang kami kasi yung sasakyan namin nando na sa airport sa barko. So tapusin nyo ang buong video hangtod last kasi papalawan na kami. Kayo kung manood kayo sa video namin, tapusin nyo hanggang last kasi nasa last yung mga magaganda. Kaya namin pinutol yung video, baka di nyo tapusin eh. Yay kayo, taas kayo. Pahingo na dito, taas. Go, let's go. Ducati mo na ngayon. Let's go, Palawan, tay! Tay, papunta kami Palawan. Mga ano ba tay, mga ilang muhunong pa ba kami pag abot sa Palawan? Hindi ko alam eh, hindi pa ako napunta Palawan. Ah, hindi ka pa pumunta doon? Sige tayo, salamat, yawa. Hapit doon ako ah. Kulira yung jeep na yun ah, binangga, babanggain tuhod ko ah. So let's go guys, abangan nyo, sa Palawan kami. Papunta na kami dyan na yung journey, ma'am. Huwag kang kalimutan, ma'am. Anakan ba kita? Dito na to ngayon. Tignan nyo. Pinutol namin yung video eh. Dapat hinuman nyo kasi pinutol namin yung video kasi baka hindi nyo umanin. Ngayon, umanin nyo ang tulas kasi paingon na kami sa Palawan. Pag ikaw ay gwapo. So guys, manakay may Iloilo to Palawan. Kadua siya munong daw siya sa katong sa to. Yuka, ayok. Kuya. Munong daw ang barko sa Kuyo. So kadua gyud. So todis pa mi makaabot dito sa Palawan. Pero usara na ka-video humanan ninyo. Tas ara ni ka-upload, wala na ni cut paingos Palawan. Humanan niyo tudlas. Ano tayo ano? Makabakal muna tayo ng bigas na parang hindi tayo makalisod. Makabakal muna tayo ng bigas. Magbakal tayo ng bigas? Oo. Sige, magbakal muna kami ng bigas kasi wala. Yawa yo. Mabunggo ka pa tayo dyan. Hoy, Itlog muna una. Ulit. ha? Ang kulit mo. Itlog muna, itlog ko. Bili mo tayo itlog. Tay, may itlog kayo? Meron po ka ATM. Papunta kami na yung Palawan. Ito ang peanut. Pinatibok lang niya ang puso mo, pero iniwan ka niya kasi mukha kang aso. Ay! So guys, muna mong gipalit guys. Mga itlog o kwarta, dilata na sad kay wala may kwarta, mag-inot lagi may kaya mong maplite karon 100k na sa kapin, yaw mga 100k. One way. Mag-inot ni guys, mag-ainot kami. Pagkagaon ng istoryahan, nag-ainot may isang kwarta pagkaon. Pero pag chicks na ganing istoryahan niya, dugago nga, dagko kay gasto 20 mil sa kagabi. Dugago, ikagaon na mo nga 2,000 lang. Yawa! Kitsa chicks boy. Ikaw! Pwede ako asa, IPM ko. So guys, nandito kami sa Iloilo. Tatanungin natin si Kuya kung ano ba ang pronunciation sa kung may nasunog. Sabihin mo Kuya, may nasunog eh. Saan ba? Masunugan. Okay. 1, 2, 3, go! Kami sa bahay, kagi mo kusunog mo. Si ano iingon mo? Magsalamat Ah. nga. Yung pagsigaw ba? Yung pagsigaw? Yung nabigla ka na may sunog. Sunog! Yeah, sige. Ato lala ko mo. Anong sinigaw mo? Sunog! Sunog! Dugago naman sunog! Dugago nga putang nga niya sunog tubig! Ano mawahan na sunog? Let's go! Payo na may karadeto sa Palawan, umanan ni medyo. Guys, mainit ngayon, so bilan natin sila ng tubig. Ate, may ano kayo, boto? Yawa! Anong boto? Boto. Bugnaw na tubig? Bugnaw na tubig. Ay, hello. Hello! So, meron pala kilala dito sa Iloilo. Boto yan, te, boto. Apat, ate. Apat daw? Ano to, boto to? O boto. Ang ibig sabihin ng boto sa amin is bugnaw na tubig. Bugnaw na tubig. Payo na, ha? Lamo nga salamat sa ginatay mga tubig. Gago, hindi yan hata nga
bidak yan. Ay! Ano meaning ng... Ano yan? Buto yan, buto. Buto tawag din sa amin eh. Buto. Ine. Ang Oh. meaning ng buto sa amin, bugnaw na tubig. Cold. Sa Iloilo, cold. Cold ba yun? Pero sa relasyon, cold siya sa akin. Ay, ay. Let's go, man! Ako, si Rudy Duterte, ang pag-asa ng mga kriminal. Pero kayo mga siya dito. I love you, Banjo! Banjo! Ikaw lang mahal ko, Banjo! Alam mo ba yung buto, Banjo? Ano yung buto? Hindi, buto. Bugnaw na tubig yan. So guys, papunta na kami sa Palawan. Nagasakay lang kami sang e-bike. Kay iniga magasakay kami sang jeep. Madamo kanya pasayro. Gusto man ni Gogoy nga private ang gusto niya. So nakakuha siya sang tulo ka ba e-bike ba? Ito e-bike sakay namin no. Pumapasok ako, kuya, ng antidote. Hindi ako natatakot. Ako lang maisa. Kahit kalag sa akin, natatakot. Ako sabihin ta ka, ha? Naniniwala ka sa swang? Hindi. Pero sa multo, sa kalag, naniniwala ko. Wala pang nagpapatunay na mayroon talagang aswang eh. Ako meron na. Meron na? Wow, wow, saan mo kita? Nasa bahay. Pero, yes! Ya magdidampak kay kuya. Dampak. Dampak. Jamin dala pakpak. Thank you, Lord! Ba, gusto ka sumama sa Palawan? Gusto! Kaya, hay ba? Kapalo, oy, thank you. Shoutout, anong pangalan mo, kuya? Jason! Jason, shoutout. Shoutout sa pamilya mo. Happy birthday! Ito kami sa Iloilo. Munisipyo nila. Di ba? Napakalaki. Walang kurakot dito. Di pare sa Manila. Yawa! So, papasok na kami. Guys, nandito na kami sa airport ng barko. Natayatag sila, natayatag syempre. Bisag watay kwarta, natayatag sila. Thank you, Lord! Yeah, guys, tingnan nyo guys. Let's go. Oh, picture na picture. Ano nga lang mo tayo? Joban Permendoza. Oh, di ba ang kulit ni tatay? Talikod ka tayo, matalikod ka. Oh. Kung magsakay kayo ng e-bike dito, ka lang sakay sa kanya kasi napakakwilan niya. Ha? Barato lang plate niya. 1,000. Salamat. Salamat naman kami. Salamat. Thank you sa inyo. Ikaw umiyak ya. Thank you, guys. Nalip na tuwa ka. Thank you, thank you. Dagdag pa yan. Ay po, salamat. Umiyak ka na, umiyak. Ipagdasal mo kami yan na mabuti yung kalagayan namin sa Palawan. Sana paglakad nyo, gabayan kami ni Lord. Amen. Go. Mag-ingat kayo, ha? Mag-ingat kayo. Kayo mga kamo. Okay yung ano nyo. Okay. Marami pa kami matutulungan. Let's go, Palawan. Pero... Papunta na kami. Thank you, Lord. Guys, I love you. I love you. Tayo ko rin dahil sa Medusa. Ay, salamat ha. Ingat ka palagi ha. Magalong ka mo, ha? Dasal ka lang sa Ginoo. Inuli na nga muhilag ba yun? Salamat. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ingat ka. Ingat ka. So guys, let's go Palawan na. Humanan yung video ang Tudlasa kay pakita na mo sa inyo. O sa kanidot ang Palawan. So guys, among kauban guys, nana sa barko kay giuna man nilang sakyanan. So tanaw na to pila among napliti karon sa sakyanan, sa motor o sa tao. Let's go. Yeah, what's up? Paingon namin mga idol sa Palawan. Let's go. Tura mo sakyan oh. Oh, muna mo sakyan. Mga idol, humanan nyo ang Tudlas mga idol ha. Humanan nyo ang Tudlas kay pakiton ta mo sa among mga lakaw dito og ubanimin ninyo sa among journey. Let's go. Balot! Balot, Maria, balot! Balot pero nata sa Iloilo.
Balot! Balot mo rin nga balot. Nang ka na maligya kong balot. Pagabakal na kamo sang balot kay wala nagiging kwarta na bilhin. Tubig pa ne. Tubig pa ne. Tubig na. Tubig ko pa. Water. Tubig. Let's go. Lala. Idol! Sino na? Wala, reels na. Yog! Idol. Palubot! Guys, dala nga to guys. Di ba? Mahal kay plate, may pag-ibilin. May pala airplane. Naramang utana ta guys kung pilay na plate tanan. Pilay plate sa tao. 35 plus. 35k plus. Nya sasakyanan kay kuan. Og motor kay nasa 44. Sa motor og sakyanan pila? 44 plus. 44k plus 35k. So mo ni tanan. Nagiatay na. One ride na or Laos two na ride? Laos na? Oh, laos Ay, na ta. salamat. Pero na pa tayo unungan daw. Oh, magunong patag isla sa Kuyo. Grabe. Stop over. Cagayan guys ha, Cagayan to Iloilo to Kuya to Palawan. Among ma-plate ay Kuyo. Among ma-plate tanan mga hapit mag 200k papilabot sa kaon. Pamigapot niya to, dako nang gusto. So, pagkabot na to pero okay ra na ang importante makabot ta dito nga safety. Balag magkautang-utang ta. Shout out Boss Kevin. Salamat sa pagpahulam nimo sa ako 300k. Salamat. Salamat kay boss. Giluwas gyud ko nimo. Wa gyud kay kwarta. Pero mahuman yung challenge. Pagbantay ma'am, anakan ta ka, general ka, 5 ka ba kung ipanak mo. Yo guys, palakaw na ang barko. So Iloilo to Kuyo, aya na yun Kuyo to Palawan. So mananin yung video antod last kay pakita na mo tanan sa inyo karon pangitabo sa dito na mo dire sa among challenge. Let's go ma'am. Yanda mang imong kuana kay napulo ka anak. Like it juga diretso ani paguman. Pag nakikita ko na ang Palawan. Nandito ako ngayon sa saan ako? Sa baon. Tara, puntahan natin ang Palawan. Let's go! Tara ka. Tara, unsa no? Suda na. Tinapa. Magpabuang-buang na gawa na tayo kwarta. Ay! Buang-buang na. Ay, na. Buang na. Silbi kong kuat ka ba? Tabulas na bebe. What's up mga idol, mayang gabi time check. Alas 8 sa gabi na. Wala pa mi kabot sa Kuyo. So mga on sa mi may ganing kay nami dala rice cooker na malit ni ganiya gamit ra. Pero oh, di ba? Bisura ipachallenge si Mamoy. Gusto pigay mo kaon giga. Dam, tungod gid sa mo dam, naglisod di may kaon dire. Lisod kay nga challenge pero baala na basta makatog Palawan og makanak. General ka? Cleaning kita, cleaning. Kami kaon sa amin, mag-update mi kung mag-abot namin sa Kuyo. Let's go. Awa ma'am. Dari sa barko, lisod nami. Unsa lang ka kung dito nagis Palawan 20 days kapin. Pero dili gina siya 20 days kapin na dagan yun na siya og mga sa kabulan kapin no. Okay. Sa kabulan jud tayo makita, yandam pusog. Tinapa karon, karne pag uli. Yawa. Kumanda ka, yandam imong kusog, masi-masihon ta ka.
Yo guys, maayong kadlawon sa inyo diya. Unsay oras doy? 3:05. Alas 3:05. Kadlaw. Alas 3:05 sa kadlawon guys. Na namin sa Kuya. Ay sorry. Kuya. Kuyo. Kuyo din. Kuyo. Siya guys, gamay ra na siya nga isla. Diri mi magstay og mga pila ka oras kay og Alas 3 ang kwan. biyahe og maano? Oh. Biyahe og sa oras biyahe nga. Alas 3 sa hapon. Alas 3 hapon. So alas 3 hapon ang biyahe para Palawan. So 16 hours na sad. So manan yung video antod la sa kay pakitaan bata mo sa Palawan. Kay mo pag-abot naman dito kay all of my life. Ano capital city sa Palawan sa una? Kani? Oh, capital city. Dili ang makita ang pinaka-oldest nga simbahan sa Pilipinas. Ang Kuyo. Okoyo. So gamay ra ni sa isla, tanaw pakitunta mo. Mo ni ang Pilipinas kani, awa. Dirito Kuyo, nara kana tunga-tunga sa Palawan. Mura nagtuldok. Mura nagtuldok. Gamay kayo. So ugma pag may mo biyahe ani pero mag-relax kami karon pero man yung video. Eh amo magpakita. Tuloy-tuloy na ng video ah. Pinakakaraan nga simbahan sa Pilipinas. Dire po nimo makita ang pinakakaraan nga tao. Manan yung video antod lasa kay maglibot-libot pa man mi dani. Libuton ato sa migawas karon. Kalis ko ta. Iya. Adal. Kan sa mi dari, relax sa mi dari sa Kuyo. So guys, mag-jogging kita guys. Mag-jogging kita, mag-jogging guys. Antun magdako ang atong uting guys. Kalau mabiyahe, Togo. Nya pagkaman Togo, kagayan to Iloilo. Iloilo to Kuyo. Nya Kuyo to Palawan. Pasti kakapoy basta kinani og airplane patawaran. Pila ra ka oras yawa. Kapoy ne. Kata karon sa Kuyo Palawan. Bali ang Kuyo. Yoko. Okoy. So guys, nadari na namingwit dere guys oh. Aw mga kuan niya. Tinaw kayong tubig guys. Grabe kada kong isda tawa. Indang simbahan na pinakauna na tukod sa Pilipinas sa Kuyo. Ito guys oh. 400 years na guys. Panahon pa ng mga pre-kolonyan. Kaya meron tayong pre-wifi. Yo. Kaon sa amin guys, kaon. Suroy sa amin diri sa Kuyo. So guys, kami nakita sa dalan guys. Ahaw. Wow. Thank you. Salamat, thank you. Okay. Let's go. Amping ka tayo taga dere, taga tayo. Taga dito ka lang. Sa tunga kami bye-bye. Ah, Oh. sige. Ingat po. Ganang umaga. So guys, yung Bisaya dito hindi nila naintindihan. Kaya nagtatagalog kami kasi ano dito yung mga Ilonggo yung iba. Kaya pala Kuyo. Uy, mali. Dili. Ah, Kada kay. Ano masasabi mo? Doon yung barko namin ang layo. Tignan nyo. Oh, diyan kami nagsakay guys. Yan. Guys, dito sa Kuyo guys, ito lang yung bayan sa Kuyo ito. Ito lang bayan natin no? Yan din sa unahan. Meron din sa unahan. Ano dito? Mabilang lang yung mga nakatira dito. Ay, hindi. Marami din. Mga yung voting population namin dito sa siguro mga 10,000. 10,000 population kayo dito. So marami-rami din. Shout out sa lahat ng mga taga Kuyo. I love you. Ito. Okay. okay. So guys, dito yung ano guys, yung karaan na simbahan, yung 400 years. Ano ba tawag doon? Ito na simbahan. So pupuntahan natin yun ngayon guys. Pupuntahan natin ngayon yan. So, tara guys, ito na. Whoa! Almost 400 years na yan guys ha. Wow! Lah! Nagbisa. Simbata. Ampot tata. Sulod ta. Guys, 1622 pala ito natukod. So 400 years nakapinto. 1622. Wala pa, ang tagal na nun. So, 400 years na talaga to. Tignan nyo guys.
pinakaunang simbahan sa Pilipinas. Tara guys, pasukin natin, magdasal tayo dun. Magpasalamat tayo sa Panginoon dahil guys, bira lang, ngayon lang kami nakapunta dito guys. Malaking achievement to para sa akin guys, na nakapunta dito at nakita yung isa sa pinakamatagal na simbahan sa Pilipinas. Dasal tayo guys. Ito ay makuha ang atensyon ng tao at hindi lamang makuha o mapukaw ang kasabili. Kaya napakamahalaga po sa simula at kailangan pag-aralan. So ngayon, yung nakikita nyo sa likuran ko, isa po ito sa pinakamatandang simbahan dito sa Pilipinas. Tingnan nyo, makikita nyo dito, 1622. This is the oldest church in the Philippines. Tara, tignan natin sa loob. Ninyo. Napakaganda. Yan. Yung loob niya. Anong Tagalog ng matamang salamat? Maraming salamat. Maraming salamat. Matamang. Marami, matamang. Ano natin dito sa loob? Napakaganda min. Dito min, dito. Men, dito min. Dito sa gitna. Ayan. Yung simento niya guys, hindi ito basta-basta. Grabe. Guys, dako ginang achievement para sa kuha kay luwag ba kay Pilipinas unya. Nag-anime ana nga simbahan sa mo'y pinakaunang simbahan no? Sa Pilipinas. Grabe. Sa mga struggle nga among nagyan ni agto min kuan wala nautan mi kwarta pero ang ending nag-anime dari. So bless kay mi bay kay nakaabot mi ani nga lugar nakita na among pinakakaraan nga simbahan sa Pilipinas 1622. Salamat kay Lord. Palawan, guys. Nanami sa Palawan, guys. Oh. Ay. Lah. Nanam dito sa Palawan. Palawan. Ipadala na kita diri. Lah. Wag Palawan naman din eh. Nanami sa Palawan. Pero muadto ta sa tinuod nga Palawan na huwate ninyo ug humana ninyo ang videoan tudlas kay ipakita na ko sa inyo. So guys, siyempre dili mi matog Palawan kun dili ni amo ni malibot ang Kuyo. Nag-abang migduha ka sikad. Oh. Let's go. Ato ni liboto no mana ni yung video kay moadto patag Palawan. Kaya alas 3 pa mong biyahe libot sa to dire. Diyan naglalayo yung mga breaking ball. Yeah. Let's go. Punta natin guys, ang Kapusan. Kapusan, sa salitang kuyunin ay dulo. Dulo yung Kapusan? Kapusan. Ah. Dulo ito. Kapusan. Yun ay ibig sabihin ng kapusan. So guys, siyempre para makita natin kung gaano kaganda ang mga isla dito at ang Kuyo, mag-drone tayo. Let's go! So guys, tapakita namin yung mapa sa Palawan. Mapa sa Palawan. Ito yung mapa sa Palawan. At ito yung Likul. Pakita mo yung Likul. Kuyo. Ito lang siya. Isa. Parang ano eh. Kanang pantat. Sayang.
Dugay na kinabo. Ikaw na. Kano doy? Ay, dragon seed sa dagat. Dugay na gidagin eh. Kay Eh, akong brief guys. Ugan akong brief guys. Ako nagkaon. Suto na ako. Ay, nabuslot. Iwa, hinana mo ito kada ko imo. yaw pasad. Pamulgar mo Yawa, dili, gamay pa na. Guys, yawa. Gilakaw na among barko, among mga gamit. Tanawa. Oh! Yawa, ang bantalan, turaw. Awan biyaan gid mi sa barko men. Hoy, among gamit! Te! Yaw. Wa gyud. Tanawan ninyo kung naabay laing barko, mao na mo gisakyan kaniya. Yung kalas, 3 malar ka. Sa oras ka ron, Si Marky dia karon. Yawa, si Raisa. Guys, bago po ka mata guys, mata na ko na ako sa loud, tunga sa loud. Buang ako gipukas mga buang. Nato sila dito ba ako rin sa Dres Barko buang nga ni unya panimbalik wala na para pag ligo. Wa pa koy kaon guys, wa pa koy kwarta, wa ko nila gibili nag kwarta, wa koy kaon, impas gini karon, impas sa kadi oras mo balik ang barko dito. Wa pa kaligo na kay kuyawa kayo kung putang ina mo yung imo mo ibilin diri do gago ka. Siguro nila wa gipukaw para na mo bantay sila cellphone, buang na sila. Kabalos na ko. Mudato ko. Palito na kong barko biyaan mo karon. Ay. Bidoy, Marke. Asa Bidoy, asa na Bidoy. Bidoy! Siya mo, ilarga naman yung barko. Nabiyaan ko. So guys, gibiyaan mi sa barko guys. Naami karon diri sa kwan. Pero mato may palawon balik ra daw ng barko kay naray kuhaon daw dito sa tubangan tinapa. So pagbalik ka na sa barko karon, sakay mi mga alas 3. Pero si Marke naa sa barko siya ra isa. Tingala to siya, wala siya hanaw. Wala siya hanaw ng anong nilakaw. Yaon, saon lang no. Ele faz e a bunda dela bate, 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 bate. E o Gabi faz So guys, iniwan mo kami ng barko. So mamaya na babalik yan. So ipasuroy muna kami ni Kuya sa ano. Meron ba ditong sapa ya, sapa. Suba. Yung mga kuan ba kanang sapa po, sapa. Oh. Yung ano kanang yung tabang na tubig. Little bagyo lang may ano. Saan po dito ang little Nasa bagyo gitna po? tayo ng Saan po dito ang little bagyo? doon sa magsaysay na. Magsaysay. Ano ba yung little bagyo? Kahoy, tapos doon ang may tubig. Mga tabang. Pupunta na kami kahit saan. Let's go. Let's go, let's go. Puntahan namin yung Little Baguio tsaka kami pupunta ng Palawan. Let's go. Diba? Let's go. Awa guys, sugok may daras kuyo guys. Guys, tara mi guys. Grabe kami nga, uwi tao. Awa guys, awa. Tara guys, abot na ta. Dito tayo. Barangay Lakarin. Ganda dito guys. Green pa yung mga puno, presko-presko. Ha? Diba? Ligo tayo ngayon. Kasi ito, ready to gira yung ano dito eh. Para siyang sa Jinsan guys. Ha? Ganito yung tricycle sa Jinsan. Ready to gira. Yung balon nila guys. Chill out. Dito pag maligo, pag mainom dun. Diyan pag mag-inom ka. Pabukalan pa yan yan. Or inom na diretso. Inom na diretso. Sabol. Ako, inom ko ba? Ako inom ko. Inom tayo guys. Mainom ko na tubig ko. Thank you, Lord.
Para siyang tubig alat. Chay. Wala siyang tubig din siya. Masarap. Yes. Pero, Yes. Tara, maligo na tayo. Maligo na ako lagi. Maligo na ako. hindi ba na si Tama? Parang hindi ka nakaligo balik. Parang nakaligo balik ka na. Kaya ay, bani mo, nakaligo ka na ako. Dito. Ikaw, magligo ka. Ayaw mo? Maya na. So guys, tapos na kaming maligo. Ano na kami, balik na kami sa barko. Tara, let's go. Tay, salamat. So mga idol, sabi ni Kuya, ito daw yung Kuyo, Palawan na daw to. Probinsya lang to, no? Oh, probinsya, Palawan na rin tong Kuyo. Ito yung pinakaunang lungsod sa Palawan. Nilipat lang sa Puerto Princesa. Sinabi ng mga naninirahan dito. Pero Palawan na to. Thank you, Lord. So guys, bili muna kami ng tubig kasi para makainom kami. Tubig. Guys, magtanong tayo dito. Yeah, may ano kayo dito, ya? May ano kayo dito? Buto. Buto. Bugnaw na tubig. Anong lugar to? Igabas. Igabas. Oo, Magsaysay, Palawan. Magsaysay, Palawan, Igabas. So guys, nakailis na kami guys. Oh. Yung sakyanan, ibilin muna namin kasi muadto kami doon sa barko. Kasi mamaya pa yan mga taod-taod ikarga, mga 12. So oras ngayon, ano oras ngayon? 11:30. So mga 2 PM kapin, papalawan na kami. So itong sakyanan, ikarga na to. So abangan nyo next video namin na. Next na ako mag-upload sa next video namin kasi mahaba guys. Abangan nyo next upload natin kasi mahaba yung video. Pinutol ko. Pero next upload, papalawan na kami. So thank you for watching mga idol. Abangan nyo next video. Tapusin nyo.